Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Nasa linya po si Congressman Eric Martinez, ang House Deputy Speaker at original na miyembro po ng PDP Laban. Magandang umaga, Congressman Eric Martinez, sir. Good morning, Sir Erwin. Lumalabas dito sa mga LGUs natin, local mga mayors, governors natin, mukhang ang i-endorso nila sa body ng PDP Laban na ang kandidato sa pagka-Vice President next year, walang iba kundi si Pangulong Rodrigo Duterte para masiguro daw po na magtuloy-tuloy ang mga programa at proyekto ng Pangulong Duterte beyond 2022 kung siya po ay Vice President. Kong, alam niyo na ho ba ito, sir? Erwin, it started this week. Merong small group meeting kami ng PDP Laban. Si Vice Chairman Alcusi ng PDP Laban. Tapos ako pinatawag as original member. The remaining PDP Laban member from 2016. So napag-usapan namin, as PDP party mate namin ng Pangulo, we have to ensure that the remaining 1 year of the Duterte presidency, ma-attain ni Presidente yung kanyang mga legislative agenda at syempre yung mga programa niya at syempre itong fight natin sa COVID. Right. Yun ang pinakamahalaga para sa amin. So we make sure the high ratings of the President, never before seen in the history of the Philippines, ay ma-maintain niya up to the last day of his tenure in office. So bago kami naghiwa-hiwalay itong small group meeting, mga NCR PDP at saka merong mga Bulacan in Laguna PDPs, napag-usapan namin sa tayo papunta sa 2022. So, someone floated the idea na wala pa tayong malinaw na standard bearer, although andyan si Senator Bongo, andyan ka-party mate namin, si Senator Pacquiao, party mate namin, at syempre si Ma'am Inday. So what we started, someone floated the idea, why not convince the President to run for the Vice Presidency? May mga statement na po, katulad po nitong si Mayor Rian Cuevas ng Palayan na miyembro din pala po ng PDP Laban ito. Ang kanyang pahayag ay bilang isang mamayang Pilipino, ako po ay naniniwalang kailangan ng ating bansa ang pagpapatuloy ng mga programa at pulisiya na inilatag ng ating Pangulong Rodi Duterte na nagdulot ng malaking pagbabago at pag-unlad. Bilang isang tagapagtaguyod naman ng aming partidong PDP Laban sa aming lugar, sumusuporta po ako sa resolusyon na naghihimo kay Pangulong Duterte ng tumakbo bilang pangalawang Pangulo sa darating na eleksyon. Sir, hindi lang si Mayor Cuevas, kundi pati iba pa mga mayor dyan sa Nueva Ecija na at iba pang mga lalawigan na miyembro ng PDP, ito na ho yatang isusulong nila at formally na i-endorse nila sa pamunuan ng PDP Laban. Oo, totoo yan. Erwin, at nagma-mushroom talaga itong pagtawag na ito, the call for continuity. Alam naman natin, when it is good and something is good, why stop it? Of course. We let it continue. Kaya we believe the President now could be a catalyst for the continuity of change and the future decisions of the party. Congressman Eric Martinez, House Deputy Speaker and original member ng PDP Laban. Maraming salamat, Congressman. Magandang umaga po. Mabuhay. Mabuhay kayo. Stay safe. Good morning. Good morning. Alright, Bayan, nasa linya naman po ng aming telepono. Pakinggan naman natin ang opinyon ng mga political analyst. Nasa linya po si Professor Edmund Tayaw. Magandang umaga, Professor Tayaw, sir. Magandang umaga po. Prof, the PDP Laban already saying na mukhang kanilang pambato sa Vice President ay walang iba kundi si Pangulong Rodrigo Duterte para sa 2022. Patingin-tingin ho, ano hong basa nyo rito? Unang-una, Erwin, sa pagkakatanda ko kasi, wala siyang kaplano-plano na mag-extend. No? In fact, nung natapos namin yung draft, pinabago niya yung transition at tinanggal niya yung incumbent president as involved in transition because essentially ayaw niyang magtagal sa pwesto. So, if I'm not mistaken, itong usapang ito is born out of a resolution by some PDP Laban member. Let's see how the president is going to react to it. We also have to bear in mind that the
support and popularity of the president now is contingent on his performance as a president and his credibility also as a president. So I'm not sure whether it's a good idea to have him run as a vice president. Kasi alam mo naman yung popularity sa politika, in-snap, pwedeng mawala yan eh. Pag nasira ka sa tao, Right. in snap, kumbaga, madaling mawala Sa yung isang iglap, popularity parang na yan. gano'n, sa isang iglap nawawala. Sa isang iglap, mawawala. Pero do you think, basa ho ninyo, winnable, bankable itong kandidato na ito, si Pangulong Duterte as VP? Ang hindi natin kasi alam, Erwin, kung baka kasi imbis na maging positive ang epekto ng pagtakbo niya bilang vice, baka mahatak pa pati yung presidente. Kasi nga, yun na nga eh. Ayun. Baka isipin ng tao parang kumbaga baka naman merong ibang pwedeng i-consider, no, other than the president. Now, ang sa akin ang klaro is kung sino man ang administration candidate is talagang may advantage. Sana lang hindi mahahati kasi ngayon parang lumalabas maraming may dalawang kino-consider na administration candidate. Maganda pa din na isa lang ang tatakbong administration candidate kasi walang lumalabas na winnable, no, sa opposition. Alright. Okay, Professor Edmond Taya, political analyst. Sir, maraming salamat sa Salamat po. oras. Salamat. Thank you po. Magandang umaga. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.